Daw mga kababayan ko, ang lambot na. Dati na nakaganon dati. Opo. Huwag yun sa WhatsApp, personal lang yun. Sakit. Ang sakit. Galing oh. Uwit na oh. Pasarong masakit. Dati mo ganyan. Daw mga kababayan ko, ang lambot na. Dati na nakaganon dati. Ngayon tayo, medyo malambot na. Ayun. Wala, dito ko lang naging parang dito. So, nabibind na siya oh. Oo. Okay, ganun talaga na Bisaya. Tayo, tingnan mo tayo. Oo. Oo. Hindi na siya yung matigas na. Kanina ganyan Lambot. siya. Oo. Ang lambot. TV Bisaya 1 for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. Nanay Aluha Estrada, siya po ay 2 years nang na-stroke o paralyzed. Residente dito sa Barangay Bagong Silang, Caloocan City.